Good morning, guys! Welcome back again to my channel. It's me, Jen. And kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa channel ko, subscribe na. At please click the notification bell para lagi kayong updated sa mga vlogs ko. So, isip-isip kung anong masarap lutuin. Pero, meron ako dito, beef giniling. So, ready na ba kayo kung paano ko pasasarapin to? So, let's start cooking! Ako ditong beef giniling, isang piraso ng egg, magic sarap, paminta, garlic powder, at salt. So, simulan na natin. So, ilagay lamang natin ang giniling. Okay, lagyan na natin ng asin. Paminta. Garlic powder. At konting magic sarap. And then, haluin lamang natin ito. Haluin maigi. And then, lagyan natin ng isang egg. Lagay ko na yung egg. Haluin natin muli. I-leave lang natin to ng 10 minutes. Para yung lasa ma-absorb ng baka. Okay guys. And then, bilugin na natin. Siguro mga ganyan. Tayong bilog. Tapos, i-flatten natin. Yan. Again, bilog. Isang bungko sa kamay. And then, flat. Yan. Susunod, maglagay tayo ng mantika sa kawali at siguraduhin natin itong mainit. Natin ang beef. Yan. So, yan guys. Mahina lang yung apoy para hindi bigla yung luto ng ating burger steak. So, yung pinirepair ko is medyo makapal. Yan guys, okay na to. So, set aside lang natin. Meron tayo ditong beef cube na tinunaw ko lang sa tubig. Butter, mushroom, and harina. So, maglagay tayo ng butter. Ayan. And then, isunod na natin ang mushroom. So, i-fried lang muna natin yung mushroom. So, ayan guys. Sautay lang natin yung mushroom sa butter. After that, lagyan natin ng harina. Konti-konti lang. Huwag bigla. Halo lang ng halo. Lagyan natin tong beef cube.
Beefstock pala. Sorry. Yan. Tapos, haluin lang hanggang sa lumapot. Then, add pa ng konting harina. Para mas lalong lumapot. So, tikman kung okay na sa inyo ang lasa. Ayan na guys, luto na ang ating gravy. Ang isang egg, ilagay ko sa ibabaw ng kanin. And then, this one.